Warning Beat Glide morning caters to mature audiences. Topics discussed are particularly on hot, timely, current issues, purposely intended for Filipino viewers and listeners worldwide. Discussions may contain language that may not be appropriate for some sensitive audiences. If you do not approve of the content listed above, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed. With caution. Viewer maturity is advised. Sige, pag-uusapan ho natin. Eto ho, <clears throat> marami hong problema at ay, yung hong problema ang kinakailat. Nananawagan din ho, yung eh, Chief PNP, Na kung maaari, yun ho, pakikipagtulungan ho na nino man sa mga gawaing... Uh, kasuklam-suklam yung mga samplang nagawain na mga nasa likod niyan, mga gagot stupido na mga tarantadong mga pulis. At marami hong matitinong mga pulis. Kaya lang dito sa mga gunggong at mga ulupong at yung mga siraulo, mga pusakal, ang utak ay kriminal. Lalong lumakas ang loob nila eh. Alam niyo ba kung bakit lumalakas ang loob nila? Eh, hong... Parang minamaliit ho nilang happy nila eh. Yun hong aking tingin. So parang minamalit nila na parang or marami yung nagsasabi eh lumakas ang loob nila kasi parang nakakita sila ng parang dating eh makakalusot tayo rito eh. So kung anumang bagay na medyo kalakasan na kalang lob, eh nasa pag-iisip po nila either sa kamangmangan nila, kabobohan nila or matalino ang dating. Ay ah, sino ngayon ang bobo? Kayo no, naman bumalansa sinasabi ko. Mga boss! <laughs> marami hong racket ang ibaho sa mga pulis ho natin, at marami hong matitino o linawin ho natin. Naniniwala ho ako na maraming mga pulis na matitino at marami ho. Marami, kukunti lang ho yung mga tarantado at mga gago na mga pulis. Minumura ko ba? Hindi. Yun hong katawagan sa mga taong bastos alang disiplina, may pagkautak kriminal, tarantado at mga gago. Hindi ako nagmumura. Katawagan ho doon sa mga kagaguhang gawain, ang tawag mo roon ang gumagawa ng kagaguhan gago. At gu gu gumagawa ng katarantaduhan gawain, may mga tarantado. Para doon sa mga taong katawagan na ang gawain ay katarantaduhan o kagaguhan, kaya sila either gago o tarantado, depende ho sa kalang pinagagawa. Ho, ngayon mga boss, nadudungisan ho yung institusyon ho at mababawasan ho ang kredibilidad ng sinasabing institusyon kapag ito ho'y una sa lahat, hindi ho makita ng taong bayan na hindi lang ho so sinasabing sa salita bagko sa gawa. Ngayon, kung ang tiwala ho ng Pangulo, si President Duterte, doon ho sa sinasabing imahe ng Philippine National Police sa pangunguna ho ni General Bato, yun ho'y tiwala na yun at talagang inaasahan hot at umaasa pa rin ang taong bayan. Yung iba, basta't kung ano sinabi ng President Duterte, I trust this person, si General Bato, trust na rin sila. Naintindihan niyo ba? Kasi sila ho'y naniniwala doon sa sinasabing ng, ng Pangulo pananaw ng Pangulo si President Duterte. Ngayon, mga bossing, so yun yung tiwala na sinasabi natin dito, ay kailangan yan, katumbaso yan, ay yun expectation, yun yung inaasahan, na merong pagbabago at mababaguhong imahe yung dungiso na kasalukuyan, eh iyan ho dyan eh, nakaaligid, maaligid ang kadungisan ng ilan, dinudungisan ang institusyon ng Philippine National Police ng ilan. Marami ho na matitino. Kaya lang kuminsan tayo balansehin ho natin na baka sabihin, bakit puro kasamaan? Bakit puro kalukuhan? Bakit puro ganyan? Paano naman kaming matitirong gumagawa ng mga matitinong gawain? Tama yan. Um, ngayon, kuminsan ho kasi the presumption of regularity sa isang institusyon, sa isang organisasyon na talagang uh, expect na matik na ho na talagang magagawa niyong tamang gawain, hindi maling gawain. Kaya marami ho sa atin, human nature, pag sinabi, bakit laging mali na lang ang inyong nakikita sa amin? Hindi niya na ba nakikita mga kabutihan namin? Tama rin yun. Kaya lang, kapag ika institusyon at binigyan ka at inata sa iyo, sinasabing tiwala ng tao to protect and, to, protect and to serve, yun ho'y kinailan panindigan para pagsilbihan, protektahan ng taong bayan at pagkakatiwalaan ka ng tao dahil madali kang takbuhan. Hindi yung taong bayan tumatakbo sa'yo dahil hinahabol mo, dahil either papatayin mo, dahil unang-una kikidnapin mo, pag hindi mo kinidnap, kokotongan mo, ibang usapan ho yun eh. So ngayon mga boss, pag sinabi ho natin dito, malaki yung problema sa, um, sa hanay ho ngayon ng Philippine National Police ang paglilinis ho rito. Alam ho natin kasi, ako marami ho naniniwala na baka nasobrahan na ho yung ating Philippine National Police sa uh, doon ho pag uh, yung pansin na kalang pinagtutunan, eh doon ho sa sinasabing drug war which is necessary but hindi lang ho puro drug war eh. Paano naman ho yung mga kidnapping for ransom? Paano naman ho yung mga extortion? papano naman ho yung mga iba't ibang modus at uring ginagamit ho nila, ginagamit ho nila ang katil... Matatalino ho to, eh. may utak ho to, eh. Mga malikhain ho to kung idea ang pag-uusapan, kung nagagamit lang yung sinasabing idea ho nila sa kabutihan at hindi kasamaan ay naku, Mario Sep malayo na hong mararating ho natin at hindi ho tayo dito siguro baka pati kami mga walang ho ng trabaho lalo lalo na ako ano pang pag-uusapan ho natin eh marami pa rin naman pero itong party na ho importante mas dikit ho sa puso ninyo to eh marami ho nagsasabing, oy talagang sik uh, ngayon ibang ngayon eh, oh, talagang iba ngayon pwede ka maglakad sa lansangan na hindi ka parehong dati kay na hold up Pwede kang lumakad sa lansangan, eh kay marambol dyan. Depende, kasi kung baka nilalakaran mo, eh nandun pa rin naman yung mga sinasabing riding and tandem, pa, pailan ilan ilan hindi ka pareho ng mga panahon na sinasabi, kay kayo up. hold up, na natatakot, eh sino ba nang hold up ngayon? Yan ang tanong. Sino mga nangungotong? Sino mga nangingidnap? Sino mga, <laughs> yun yung mga bagay na yan. So, eto ho, kinakailang ma-address na makuha -ma -ma ho yung tiwala ng taumbayan sa ating mga kapulisan. Isa ho ako sa naniniwala na yan ho'y magagawa. Pero matindi hong trabahong kinakailangan huyan sa sinasabing institusyon na tinatawag ho nating Philippine National Police. Alam niyo ho kasi kuminsan sa mga katarantaduhan ng mangilan ngilan nababahiran ng mangilan ngilan nasisira yung istasy, e, institus, yung isang, e, isang institusyon na marangal dahil maraming matitino. Kaya lang, hindi naman ho kapareho ng iba sa atin na marunong ho bumalanse. Eh meron ho iba, gawain ng ilan, eh gawain mo na A guilty of association. Eh kahit na e, associated ka dahil nasa hanay ka ng sinasabing institusyon, eh dahil kagaguhan ng ilan, parang ganun ka na rin, gago ka na rin. Mali. <laughs>